Welcome to my live streaming. Ayun, haggard na. Ayan. Sobrang haggard. So, kain tayo. Have a blessed day. Ayan. So, ayun. Sa mga nagutom na. Wala nang time. So, mag live, mag-wait. Walang new uploads. So, busy sa farm. Nagutom na. Kain tayo, guys. Alam mo, oras na 10, 11. Nagutom. The conqueror past your smile was magical. For tomorrow night to see the conqueror past at last. Together we move on as the work is being done. Lovely and simple as we are, turning our fear far apart. Pure love, let me be your shelter. Together we are stronger. To the breezes, through the night,
Together we move on. Love will never ever change. Lovely and simple as we are, you touch every place in my heart. Together we move on. Ay, nabusog ako. Pure love, let me be your shelter. Together we are stronger. Two breezes through the night. Together we move on. As the world keeps spinning round. Lovely and simple as we are. Together we move on. Together we move on. I don't wanna lose you. Guess I'll never leave you by my side. And I don't wanna thank you. I wanna be in your arms. Let's travel the world together. It's real not the same without you. I wanna feel you, all of you. No more talk of darkness. So take my hand, never leave me. Oh, no more talk of darkness. It's really not the same without you. I wanna be in your arms. Don't worry, 'cause okay. Ano, may pabaha ka doon na lube? Wara. Wara niyan lubi. Nagpakawit niyan sila maniking. Yan. Oh. Puno wala lube. Kaya nga ni, mao. Wara man. Yusuf, tiasan talaga ka dito. Mahirap yung nyug ngayon. Ka dito. May puno o lang nyug. I wanna feel you, all of you. So take my memory. Kala ko ikaw na, ngunit nakit nandito ka pa rin sa puso ko. Aking mahal, lagi na lang akong malulumbay. Bakit wala ka pa sa aking piling, aking mahal? Darating ba ang sandali na ikaw ay makapiling na muli? Sabik sa yakap mo talik, pagmamahal ako'y sabik sa iyong yakap at talik. Ako'y nananabik, sabik mahagkan ka aking mahal. Bakit hanggang ngayon wala ka pa? Ako'y naghihintay. Oh,
lagi kang naisip. Ikaw ang nasa panaginip. Okay ka ba darating? Ako'y naghihintay pa rin kahit na nga malabo nang sabihin na may tayo pa. Kahit naman natin pinagdaanan ang bigat ang buwan, alitan, selasan, ngunit nandito ka pa rin. Ako'y naguguluhan kung bakit na ako'y nandito pa kahit na di na kita maramdaman. Sana lagi ka pa rin nandyan kahit na ako'y sumpungin ang tupag kay mahal pa rin pagkat ika'y nananatili upang ako'y maging lagi. Kala ko ika'y di magtatagal kahit na nga ugali ko'y di maintindihan, ngunit bakit ako'y nagtataka sa'yo kahit na ang dami ko nang nagawang pagkakamali sa'yo, kaya nandyan pa rin. Ako'y mahal pa rin kahit na nga ako'y malabo na. Sa iyo sila ika'y nandito sa puso ko, mahal kita. Nabuang na. Bye-bye. Bye. Have a nice day. God bless everyone.